أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلى من والاهم أما بعد. Ma'arifna Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pili ako niyo magay sa mga insarat. Sumpat at nabita na di kandero masay kulamba o mortano. Sabaw si sagyang ko to at na mga sindugtano. Sabaw sagyang ko to at na mga sindugtano malo. Si sagyang ko to kipo na nagsiuntano sang kaya darpa sa kapag puman no final class. So ko mga watatano pwede tanong din biatan ng buloy so dila ira na dila wagamatano agama Islam. Si sagyang kaya yaman na niya gigairan sa nga mepos na orientation na kuhan sabab sindugtanoro kata si Aslani Isra, si Nasir Burong Darimbang Santo, kata si Pagapak sa Buldon, si Kaka Ibisi Abdurrahman di Sambaran is watching. Agu yang gaya mga padsi prilay ako niyo kaman lumahi na so signal tano. Si Hanif Ibn Kayampaw. Assalamualaikum guruakan. Watching from Bangko, Matanggaw, Lanao del Norte. Si Sara Diri Lumabaw is watching. Assalamualaikum kaka. This watching Marawi City. Si Impossible Ismail Alim Salam Rakasan. Alaikum Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang ana na madrasa tanong ay susugay tanong na inipun ko kaya pangatin di nga well done na mersi unanan. So mga membro, so mga kabubayo, mga pod na pumangdoon sila sa papayag sa atiro sa lalag, kapayag sa uwangan, na ayangaran niyan sa kuguni, nakagigagawi lang o nakapusa ron, na laylatun nasiha. Nasiko, nyatagwi ron sa doon daw, na mimbuliya mahadun nasiha. Oto si Ariaka na Alanuddin Madali Saida si Sipman, si Abu Nuaim Abu Bakar watching, si Alexander Muhammad is watching. Daw to Alexander Ginda subati ang nga Alexander Muhammad, director. Si Nuaim Abu Bakar, Assalamualaikum watching from Pantar, Lanao del Norte. Si Naim Ali, salam guru, watch Baguio City, Barkada Motovlog, salam Rakasan Alim Dariday from Quezon City. Si Rohanisa Amir Guru is watching. Si Alexander, Assalamualaikum guru ami, bay ako to sa kaniyan subati akan, bayaw bago mama sa Pilipinas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Jamila di Maampaw, Assalamualaikum kaka from General Santos. Si Hibbatullah Panda, Assalamualaikum watching Balu'i Norte. Pumamagin na miskapan sa radio, Tui Radio. Si Abu Jalaini is watching. Biloy tanong mahadun nasiha. Oto si Asmin Sirad Ampaso, Assalamualaikum kakaalim, panalan salam ako kung mga loksakansan sa Piagapo from Taytay, Manila. So mga taga Piagapo, piyakawitang kanong sa salam, Yasmin Sirad Ampaso. Si sa Taytay, Manila. Yang tatiyang na biulitan no mahadun nasiha na ini-translate tanong sa English na gira pa kabubaan na MISC. Yung MISC, M-I-S-C, na upang mga tibla so kabalsaw na misk na yama na misk na kasturi. Basaw to Arabo ay yama na niyan na kasturi. Ay abbreviation niyan na misk Maranao Islamic Speech Master Club. Oto si Birwa Sampurna, panugangan ka Birwa Sampurna from Daramba po na Piaga po. Naustud. Salamat ka nung sangga po na Piaga po, Lanao del Norte.
si kasanguan, itong DTMM, is watching. Yung Maranao Islamic Speech Master Club, nayamanan yan na Maranao Islamic. Kapag ganat, si Ali Zaidi bin Ibrahim Sarigala is watching, si Siti Asia is watching. Ayaw tapi pikiran ro, na Maranao kay Islami, Speech Master, may nakap master sa Katirusalab, Club, Mahad, udi na Nadi. Kauto sumiyaswa yan. Sige ko po gusto rumasan na may kapagaitan sa diploma. Na yamanan yan ang diploma na may pangangarigid mambo. O kaya ba ganon, sa kaya ba niya no registered da'ya. Registered da'ya. Si Sultan sa ibaan na monitoring kami, saya din kakaalim. Ay nao. You are welcome. Ini pagumantan ron na piyakatindig tanong yung ito alim. I-L-I-M. Yung ito alim na Akademia Teluga Iranunia Maranawiya. Akademia Teluga Iranunia Maranawiya. Alim. Na yamanan yan na kabugangaro sa kuhan diploma na mibulikad na registered da'i kapangusyat aba sa Maranao. Na may ka maka-master ka o kabubaya ka on master na kabugangap man o paman na kanaba-registered ka, certified. Si Al-Zaidi bin Ibrahim, Assalamualaikum Guru Ami, watching from Serbia, Europe. Siya pangano sa Allah, Al-Zaidi, si isa Europe, si isa yamaan na Serbia, Europe. Idakwa na si Siram sa Netherlands, na yamanan yan na kati asisiyasiran. Ada mo ito amin ipagmit tanong siya sa mga mga panugangan ko sa kilala. Personal lagi pa kang bitire amin natigid na so kakaalim so kwan ka. Live ka, gusto mga katiro ka sa Facebook na sisir kami sa New York, sa United States of America. Paano ko nila kayan is watching? Sige, Gamal Daud Lantong is watching. Yan New York, imanto na piyaka mumsa so kadr o Allah, ko kapakataling niyan nun si sanggay iyayama na niyan na kaya pangad niyan, kawadang alang na marag na tanto, kaptiri maunwakad. Di New York imanto na aya may katabano na mayor na si Zahrani Mamdani. Si Zahrani Mamdani na yaman na niya na Muslim na kaniyang kautos si Tripul Ulwa Salam Guru Ami pangalinta mapipia ginawa niyo Guru from Bizkaya Sulano. Si maginawa sa tunga na Assalamualaikum kakalim. From Riyadh, mapya kami saya din sa Riyadh. Shout out sa taga Malawi. Maginawa sa tunganay, ahlan wa sahlan. Panginta ay laladi mabipya ginawa tano langon. Langon na sumiyalam na alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kauto si kasangwan, assalamualaikum mamadato, panalan salam ako kung mga lulot sa ayong pagayawan. Ay apo akong busay. Ayong pagayawan ni nao. Di ayong naro mini lebang si Arubiro, dudu so kobay Arubiro, ayadum pagayawan apagariw diwan adlaki noron sa kapatagan. Na giyan mo si sa New York na imanto na aya mayoron na siya ki ni Zahrani Mamdani na pagatuan yan si Trump. Piyakalang kapiyan imanto so kaya ba niya na mayor Nana rumiri paradus kanihan sa hindi ni kapakada puro isaitan niya ho sa lupa New York na sad niya kakigiga niya nung nakilabuso niyan. Subhanallah. Mana niya na may mayor siran sa may mayor tanwa mga Muslim sa New York. Sumamuso mga Israel miya kao Masalanaw del Sur. Sanggay may pusahad ng utwaysa. La ilaha illallah. Kauto si maginawa sa tunganay, Allahumma amin. Amin.
giyay mga pakamumsa di mamputad. Sipon sa nga andin iba na kagiyan na melek na misyumbayang sa Salatus Shukr. So mga Muslim sa France, sabab sa first lady sa France na may Islam. Pingaran yan na si Nur Huda Macron. Ayaw man na yan na sumulod si ku Islam. Na kay kaatasan nirang ko, ilayan nirang no, nagyasuldian no, nagyuto misumbayan siran sa Salatus Shukr. Si Saima Pangandaman Haji Ali is watching. Si Tiger Man, Assalamualaikum san. Alim Dariday Mimbalawag from Tugaya, Lanao del Sur. Alaikum salam. Si Amiruddin daw daang ni Arya kong punai, kati si saya, siya matatago sa tagig. Alhamdulillah kakarim, kataya po makin kami, mamkuwasyat ka, mapipya tanusan kaka. Alhamdulillah arikulay. Kauto si Ali Nur Ali, guruakan alim, guruakan salam raka, paki-shout out ko, Pakalangot family sa Binidayan. Ay nao, Pakalangot family, piyakawitangan sa salami, Ali Nur Ali, ayaw man na yan nasan sa Binidayan. Mga lulutakan mga buini, rugu, palayakan sa kanot tunga na yung wait, nakagiya kibibida a Binidayan, naro ako inimbota. Yuti miya suwa yan. Yabag yung tadi ko dito na mga pasadrakan sa wata, namin buliya alim. Yuti isa ba pa, mga dakdak na mga wata, mga alim, sisiran na katanong yung maganad. Si Hajara Maskara is watching, Imtim Rorogagos. Si Alim Al-Alim Sahraman na Abdul Malik, Salamarkasan kakaalim, pamakin kami mambo, saya sa Marantaw. Bagu raktanwa iya ngay si Shahraman o gaid na kay si Karuban yan, na miyapad ko miya pagariariakan, guwani, nasira na miya katipi, nagyuti, kikukwenta ang koron sa kaniyan na may sid maapad ko mga andang. Parhana tagadaya is watching. O ay nagyubang o tadi ko dito roon. Piya ka mo ayan tano to, sabab sangkot to aba mabuloy so, dila o mga kangudaan na dila o agamatan o agama Islam. Asin Norjan na Salim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam markasan kaka, ini kadali amis ka saya sa piyaga po, pakisalam makaming kasaya ay nao. Ando na sa piyaga po, madakal sa piyaga po tano, na madakal na kapupo ng kusan sa bubagwa si Farhana Tagadaya, Assalamualaikum kakalim. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Hamza Mala, Assalamualaikum kakalim. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Nagyang tadi ko dito na sumanga ulama na gira niya ka bubuwata sila sa ustad na before muli sila ng mga ulama na tira na yung bubinugan ka na si Alim Dariday mapad ka kuwildan kaan makawaraw so dila ka makatumpis so dila ka maginawa sa tunganay nagyuto pasin kakaalim yanatanakan sa kapasing kuwasyat ka saya sabab ko anag-uway taga Saudi Arabia na ino ka pato kami buko live ka siya pangano sa Allah maginawa sa tunganay alaikum salam mas naida makawarais riyak na aguuya ubuatakan san sa General Trias Cavite salamat kano san mambo na yuti sa babaad na mga ulama sa mga watairan na may makapasadro katano uway autos si Norjan na nasi Sagakap uway si Alhamdulillah si Ryan Agwam Assalamualaikum kaka pakisalam sa Jama Ami sa Masjid Sultan Tambakan Purok 6E Iligan City coming from Abdul Yasin siya ini Ampaso Muhammad GR Mox is watching. Nga kawitraktan mambu sa salam. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Siya kini Ryan Agwam sikon sa Purok 6 Iligan City.
Si isa nga pangataling umahamis na adman na seminar tanusan para ko mga bay. Igilap na ko na ng mga datoon sa Madrasat Rahima sa Purok 11B. Insyaallah. Si Asnaida Makawari, si Assalamualaikum kakaalim dariday balasang kawalla sa mapya pakaldun wala sa umur ka ko mapya watching from General Treyes Cavite. Si Amir Ampaso Mukhtar, madaklay ang mga ampaso, basta man giyo ampaso na palaya kang nutululot. Ito si Muhammad Al-Nur di Patua na is watching. Okay, lang ko na sumayalam na alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibang ata pag-istoryan tano, sakit niya guru miya, ibarat pa man sakit niya guru miya Alim Samanuddin Sultan Sharif, pagyama anak no to, naswata yan na si Muhammad, na miya ka pangapadro katanon si Al-Alim Maabidin Sharif, naswata yan na si Amin, na miya ka pangapadro katanon si Al-Alim Basmala Dirugungan, Abdurrahman Dirugungan, naswatayan na si Talal, namin nga pangapadro katanong si. Ito si Yaki niya Nurhanna Ima Abdullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustad, kaif halika al-an? Alhamdulillah bi khair, kullu aam wa antum bi khair insyaallah. Nurhanna Muhammad Al-Nur di Patuan, Assalamualaikum Guru akan watching from Marikina City. Alaikum salam si Dani Lao. Dia ko norotos ng punalan salamakan dariday, alim dariday. Salam al-kasan, salam ko lang na pupumakin gimanto from Dalama Mulondo, Dani Lao. Alaikum salam. Kauto si Hadja Nurs Ampuan is watching. Bubayak na wata yaki niya Bapa Haji Ibrahim, barangay chairman sa Bato-Bato, kati iya watching. Bubagwain na makapupo kami ro, sabab si sagyang taga-tarima Allah ki Ustad Haji Sharif, pakasurga no Allah. Na dito ba? So mga ulama na sa mga watairan, na napya ka ukitiran na katano ka para mabuloy sudiliran na dila o agamatano agama Islam. Si Al-Alim Abu Muhammad Sarangani, na sudwa ka to watayan ng mga kambal, na kayo makapasad siran sa makakatom siran na si siran na katano pa may tagu na may ka-graduate siran na katano. Si Mustafa agus si Mukhtar. Kauto si kanakantang kulo bakaraman is watching. Si Zoe Scott, Assalamualaikum Guru Ami, alaikum assalam. Si Hadia Jalila Giling di Malutang watching. Si Mirwais Thomas, Salam San Kakaalim Dariday from Tacloban, Liti. Kakaibantog sa Anuddin, Assalamualaikum warahmatullahi Kakaalim. Kakaibantog sa Anuddin, alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Pakasurgaan no Allah si Bapa Kulaya kakaibantog maka ariko. Si Hadia Jalila Giling, Salam Alim, alaikum assalam. Na ako to si Caroline B. Satar is watching. Nagyuto ba? Yuto ikatiro aw na isa ko launching si ko kaya pasado Diuro Basa o mga maano Quran sa Basamranaw Dr. Hasan Nur Bno Maka Alapa na adna melek na miust dua kami ron pa tutulada nami wati no si aging ati na dua katawa alim na mga muallif si tigin si Dr. Hasan Nur na muallif sa mga kitab kebatia mababalo yang mambabaluto lawan na di mamagulama na si alim dariday na mga muallif sa mga mama ayama na niyan na pumbuloy pumbaluto ko mga kitab Hasan Nur Bno Maka Alapa. Si Nurhania Umpar Salam. Si Zoe Scott watching from Manila. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Asnian Naga, Assalamualaikum kakaalim.
Alhamdulillah, Romeo utakop mangko live ka from Baclaran, Paranaque. Ay no. Alhamdulillah, alaikum salam asniha. Nanana, dit na mala palano tanong sa didano di ganda rumah sa isang mga wata sa kabaloy dili ra na dila wagama. Ang makaliw sa giyang uta paganayron na mapangando tanong siran. Giti madlaon. Mapangando tanong siran mayag ko miyaswa iran. Igiram sugat so di ko diteron. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Si Zayyad Hasan Nur, salam san kakaalim. Si Caroline B. Absar, salamu alaikum. Si Adi, alaikum salam. B. Satar, salamu alaikum alim daridayay. Able Mami, si Adilaida Makaorog Yahya, salam kakaalim from Davao. Si Alinor Sookay, si Hadia Paiza Kundaraan, wa alaikum salam. Si Muraki Limpaw, salam san kakalim. Alaikum salam wa rahmatullah. Si Rakim Pakalna, salam san ka guru, katip man na di kami di mamaginag ko live ka. Si Rash is watching. Si Alinor Sookay, salam rakasan kakalim dariday dayon sa dayon. Brotherhood or friendship forever and ever. Si Miss Ron Batobarani Tagu, salam kakaalim, watching from Iligan City. Miss Ron, inshallah na may kaadungan na Kamis, udap kibalang audio na sisantanon sa tambakan sa Purok 11B. Assalamualaikum Ustad, akan datu sa surga, Ras, I know. Palaya tanong pangindak mga surga, amin. Si Cardo Sarip, kala ko ito po si Cardo. Salam alim, salam ang karakan susarip family sa Rogan. I do, mga lulutakang sangkaya talo, panaruganan ko po na bayabaw. Rogan, bansayan, na sampur na ko tapurog. Kaya kawitangan na saram, aki niya Cardo. Si Sultan Sarip is watching. Sultan Sarip is watching. Miss Ron Batobarani Tagu is watching. Yang mo to adita no ditero no pama. Muraki limpaw masagugutan no so tanto so usayan kaguruami. Na minimano nang uta katero wallahu ta'ala si sagyang uta mga pantag ko umato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udati na ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أنا ومن اتبعني قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. Pero ang kaya Muhammad akati isulalaнаkan penulun ako salalan ko kadnang ko alalang ko Allah ala basira sa ikot tugat takasabot pure knowledge ala basira ana sakan wa manittaba'ani agusto tao magunutran sa mano to na so Muhammad nagalbukyan nakapanulon na so magunuton nagalbukyan nakapanulon ana wa manittaba'ani. Sama no to na sadin sa umato Muhammad adi penulon na kanaba umato Muhammad kadi pud ko Muhammad. Di pud ko mga followers of Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oto si Aslani Isra salam kakaalim. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basta Isra nausan mga pupuon sang kasbangan sa dupanaw na yan, mga lulot tanong agulalayon bulew ka sa mga tauron nalalayon bulew ka wildanil Islam. Okay? Anto na ibtiroon na realim daridaya ala basira. Na aya ala basira si sagyang gaya kitab ini bagayrakm apamamagayan ni King Abdullah bin Abdul Aziz sa Ali Saud.
Si ikaw kaya bulayak na Amirul Hajj ko 2011, Mukhtasarul Fiqhul Islami, arki Sheikh At-Tuwaijiri, na ayama na agyan ka na ayama na yan na labasira na talo. Pag nairon na al-ilmu qabla ad-da'wa, ikadwa na al-lagi numa'ad da'wa, ikatlo na as-sabru ba'da ad-da'wa. Na tatano din ni warya mga ari ko, agiyom nambusi ka panulon. Uway, gina ni ka panulon, gitu ya ala basira. Na sanda di manulo na mawasangan na ala basira na kalabo mato Muhammad. Kami ang kalpas, wakana amruhu furuta. Paganero na al-ilmu qabla da'wa. Ay amana niyan na sa dangap ng ipangusiat nung day pangusiat ka na kada na research sa PPA. Pakatugat takang kaw ng PPA so sabut ka. Na upama kami ato naka di ka pa kay na hindi ang ubuad na ulama mapapakayron. Na usiro miya may gapamikiran nakakudini ang kakapakay na ad na mapapakayron na ulama. Natiro ang ka na ad gi ina na mapapakay siya mga ulama ugi na sakan na siya ako rumaramig sa di ikapakay. Kakati so mga tindigo mga to di yung kapakay. Di nga pendiri iswe di din kapakay katawan ka adin ko mga ulama papakay ni rano to. Kakadawayan ka. Kadawayan ka na nya kadagagawa na nga apkadawayan. Apkadawan sa rasa. Da apkabubayot mamamakin na ko. Dapat yo. Siro man ko. Ginagyan ko tami ato nakamasala na yaman na niya nakasusupasopakan na pero angad so tindig ka handa ka raramig. Ugi naman lo ka po pa ka di nga tanto ka papag nga. Aba tiga di din ka pa kay dataro to upama. Dapat yun marayag hindi nga di ko dito ron. Dapat yun datareno pa man nagyang issue sa kandilima ka. At na tindig ibn Gerir ayam man na yan na inito nga miso ni inito nga miso kakan akatimu-timu ikuan na miya teron sa niya. Kitindig ko labi sa pulong gibuwa sa haba na sa sakataw. Pama pero didin ka pa kay. Natala to pama. Magtiro ka na sus kamiron na di miya nang papakain. Ugay na mga ulama may pakay kiranan nan kakagiad mabuat tindigiran. Yuti mapia al-ilmu qabla dawa. Kaya may kapapagas na ka, baya maya na papaganganakad na, gitubo ikapit ka na, gitubo ikorek na, mimbuli ka, mapasa nga di so patay man. Pato si Husbari, ariya ka na yung mga na benar na tigyan. Si Husari Mokhtar, ang mga benar na tigyan. Ariya ka na pagariya ka na, tatiya ka na, hinakam so inairan, pakasurga ng Allah, si Haji Amina, kaayara kan mala miya ka suporta sa kaya pakatindiga ko mga seminarang kaya well done. Si isang kaya marawi marantaw, aging sakba sa lawasay. Si Asmali Hakim Lee is watching. Si Hosari Mukhtar is watching. Yung edi ko ditiro nga giya. Imam Tanwayan na saik tanopon. Okay. Man yan na, di nga papag nga ko sa timana, basta fi khilaf, masala khilafiyah. Masala fikhi, al-khilafi, na yaman, alo yung nga rakawang koryami ganun no pamikiran ka na, pag maluka pakasputa so tindigo no rakawpud ka. Ay dapat iyo ka, ino pa nagkasupa, kaya na mga palian na mga dalilian. Si Abu Marhama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, watching from MC. Ito na pan kakaalim ibagwiran abas sa tutoy. To na ang maana niyan siya pangawala sunjo tito na sigo kipigisin ka na tama ni man to na da kumato no to na nga totoy si Muraki Limpaw benar-benar mataan masya Allah si Mondaya Baya ayos kon mambo agyuti al ilmu qabla dawa ayada tariano pa man nagyang na kukuman na kambema nagyan na ko kumanakambama na di nga pendiri suwi ba haram ka matag ipkis matag uto ipkis ay kaya haram ang kaon nakagi kangingiri ka sa gyang tapi anda ka na anaw paon api anda ka na penduda siranon na ay gida ka sa gyang uto mga tindigiran na langon di imbama na di ko no pa masikitan ng ipon ibarata pa na mga kasandagan na tanto.
Alim Hamid Isa Sultan Suwachi. Rilay ako niyo. Sir kami sa mga giling na minididor kami manana. Ang tama makagiling nga leong at tarapan na upaon at taguguta tauron. Inutob tiro ay tarapan na upaon. Nangadya api anda kan dingil na naupaon. Namata wala sana yuti gilbugak nguni. Si Marjan na tampar sa kaka, na mataw mamanik, na sanga niya nakapamanik sa mamaan, para ko amami. Saka na di mataw mamanik, na yaman na niya na sanga nakapangwasa na mato. Natiyo pa mga dirisyo nga haram na, suwari sulangon ng mga dokstan na paled na rin haram, paled din kaya haram mga ikakalilidon. Oto si Abu Marhama, Assalamualaikum. Kaya swini ano to. Si Al-Sharif, salam alim babs ming gawi iso pata imam amyam magan na sirambus anta aka katan datara na nangana dirgari itero na real sarip apitero akana pusay ko iman do na pingiro ka babus kagi ay buat kebati akana susabala na suwi nga mo takapbati ang usabala kasunat so kang gawi at isu Muhammad na kay kumatay na kumiyan sa mga sahaba. Nakagiyap mang umatay so Umar na Abu Bakar na kumiyan sa mga sahaba. Nakagiyap mang umatay so adiniban na Umar na dasirang ka nga malusirang malirang pinayaw sa mga lakiran ni sabot. Nakay makaumas so Ibn Abbas manat so panganang kan na iniisi yan inuwanudakan tinapinayaw mis kanto na itindig kaon so mining nga tinatiyo kumiyan tanong umasaw na biyagu, kaya patayo na biyagu, kaya patayo Bakar na si Dano, di ko na kaya patayo Umar. Kumayan siya. Nakagigil na one-sided, pa nasa sabala, na di nga na kebenar suro ko po ka. Dataraya na rea al-sarip, na dataraya nakapambati ako number 9. Pakaduan ta, 99. Na sepa ko kadang nga 99. Sepa karakan mabuo makasasa kabarak nga 66. Ay nga pagka pumpunarata na kadang nga kan kamay lea subuso 9 na gira miya pato na 6. Amay ka yet na igagaro ko takaw na 66 buta so di yung pa kay leba 66 buta na kay ay benar na makapupato ay kasi ang matatago na sana ako matatago giti masusuayan. Nagyuti pumbutuan sa al-ilmu qabla dawa. Wagi al-sarip waya paratayang kaon. Parataya miron na ba mi piti subo ko kapag gagamang ay akan dilimakan. Tumagi abang amit mi ang ararapas. Bukuni ka ada mi ang mga ulama mga petino. Adin dilimakan. Yung ta emyosta. Tigid na so 5,000 murit na ya di pendelimakan na 4,000 na ya di delimakan na kuan. 1,000 riba tak itu. Kaya ilangan na langon na, ay nga pa ilangan na langon ulama. Na langon na ulama na, ay tindig ka na, di upundalima ka na, 10, 20. Na kung ano nang labi 20, na langon na may lambuon na pala, di indalima ka. Kinanglan man na mataw ka mamagitong. Kinanglan na mataw ka mamagitong. Oy. Nasunga sa YouTube na langon ng mga international ang mga pabubatiya sa Quran. Nahirap pembetian siran sa Quran na ilayang ka ya kakalilir na pembetian iran sa Quran na katibaw kan delimakan kan giga. Oy. At yung pamana ya bu ribatad no tulangon. Allahu Akbar. Kau to si Kim Tumawi salam kakaalim shout out ang karakamisan Sudan sal family with Tumawis family watching from Dilabayan. Oy. Mapasadag yung ito sa dangap nga pangusiat na atas-atas engad na tiro na kauto kadinga sa paglitan niya pa kaya ako Imam Shafi na dahil mapakay ko hambal dahil magdataro to upama udi na ubang auto dama to the PGP na buo tiro no kana so kaya bati ako ron na si ko Shafi ugit na adna miya aluya kayrong ko mga ulama iba na to upama nadakong gadaway kayo pa mga tindig na ka na, ay benar sorok ka na, di benar sorok ko isa ko patay mam, namin muli ka mapasa nga di su patay mam. Nananda, si puto. Iba ka muli ang marana nga mapasa nga di su isa ko patay mam. Astagfirullah. Nataro to pa ma.
Kata nagyang kaya pag-umra ko, kaya sumpata ka nun na ya, kaya pag-umra mi. Lagi ako ko, dua gawi, alam ba ko, dapan subuka, na sumiyong kami ko mufti sa Makkah, isa mufti sa Darul Ifta. Inisip, meron naman ito na ikiso kami ko mga pantag ko, Petra. Di naman siya mga Petra, sa Muslim na sa katatago, na darpa na ron mga Petra. Siya mga Petra. Alhamdulillah. Na diningilan ko si Roman, tiyak na margas o pirak. Diningilan ako, tiyak pirak, kaki. Na sumiling ako, may ako na, nakiaptan ako na sa waga. Tinangay no, kabar ka no, di ka pa ngayon so pirak. Tiyak na naman mga ulama sa Pilipinas, ay gira tantuira na inipaliugat ang kanan na margas, na sama sira mo di pa nga puputuli sa ugat. Sa diran uli ka tero asa samya ka pitra sa pirak, na balinian mi pitra. So meaning nga, tindigan na no, Imam Bukhari, si Kiyaki niya, Abu Hanifa, maya madaklo to, tamanggi bentay miya. Sama na ito tigid na adong bisaw lamang sa Pilipinas sa mapasa nga diso Abu Hanifa. Aso Abu Hanifa na aya kakakakako patay mam. Maya panapanat. Dapat tigid no pa mga magay ka no sa margas na maadiniw siya miya langan. Timbugin niyo ko mga Arab. Ikadua, nati pagawidan niyo sa Pilipinas. So tigin so kabugay sa Perak na fihi maslaha. Ayaw maena ad na madadal mo na dadaro to. Na bakurun na kayang bungti iya ito kana ba ako na to tindig nakagigiyang ot na kabungalita sangot di ka pakay na ini sumpata ko wina pitira ko nang bun kumbuka ko na tiya muti sa alim na era pitira mina Perak na mataga kano tiya ko na inisyo itaro to mapasado to agyang ot al ilmu qabla da'wa na may kapungusiyat kad na alayin ayaman na alayin auto si ada kalabas ito. Si Agi niya HAG Pangandaman, si Kim Saruzong Langko, si Nordian Alamada di Tukalan, si Ibi Salam Abdul Ghani, Salam Masaka Kaalim Saingad from Ilocos, Imad sa Makadatar, Assalam Kakadariday, Pakisalam, ano to? Kauto si Mads, pagisalang ko mga taga-gata, buwadi po sa buntong from Balingasag, Miss Oriental. Si Hadja Hamza is watching. Kauto. Dadaro to. Ayaman na alayin na may 9. Ay kapag kitang na malinan ako. Sama no to, nagyan nga na napkilay na. Gira ko kay itabu ka pala. Gina napkilay tadi itero. Kau to si Raida Abdul Salamsan kakaalim lalayon na ako dimbantay sa mga FB Live ka. Watching from Cabuyao, Laguna. Ay nao. Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Na yaman nagyan mo talagyin na pagkawkit na kasaungan. Nagyan mo tapkilay ka na di itero. Taga na. Di manoro toro. Kapir ka, may din dang dalayin. Budi mo pa kaya pakawit ng dalayin. Na tiga dari nang arkan na ito ay jiri. Na ipaganayron na, kana warag ito ay jiri na raka Saudi na. Inibgira ka na niyagi niya ayaman na niyan nakuhan. King Abdullah. Ikadua na kaisip hindi sa ayat. Totoo mo ta, tunay matatagun. Odo ila sabili rabbika bil hikmah. GSM Junior Hamano Gangkar. Okay? Salam rekasan guru malasakit kami saya sa Olongapo na gina na kapitra. Ano tuda nga ginano to ake Olongapo hango tapitero ako na. Sinda makanarong kami matatago. Inokwan. Na. Pangasi nga ko ano bun. Adlayin. Sigo patay ma. Adnay sa ulama na inisin. Anto na gurame anto na ikukumano dipsumbayang. So mama na dipsumbayang. Layak wak na tiyan na dipsumbayang. Anto na mapero. Inis bugyan na tiyan na na to. Pangapiningan na pangunutangan sa masjid. Lamang agitin isbagyan no. Nabapitor na kaper.
Antonay ko kumano di isumbayang, di mata usumbayang. Tigyan pa nga paganada nga sa kapsumbayang. Nabaya Peter na, saan nga di isumbayang? Di niyang katawan so kasumbayang na, dataro operator na lusong. Astagfirullah. Kinanglan ang mga paganad ganun sa ngayon, ang pangatitindigdan nun siya, mahadun na siya. Kanta nung maswa nga, abubuka, kuwan. Ato si Laika Muti, salam kakaalim, watching from Imos, Cavite. Alaikumissalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadaro to. At nasiwanak na darpa, Nordian Alamada dito kalan, salam guru, anto na ay kukumano kabgay sa sakat. Miya karayaraya ganan, wajib so kabgay sa sakat, kutawaad na tamukyan, amya ka ni sabarag sa yaba na niyan na miya Saragon. Na for more details, na sungkan usang ka iyayama na niyan na opisina tanong si sa Wildan sa Kapuro Anakwan. Andi ba na LTO, suratan niyo anto na ayo kita mga tamo kewa sa sakat, kaya man na niyan na angkab tadi sa kukumano mga alimtan mga gusto mga attorney tanong sa Sharia. Insyaallah. Saya sa Old Capitol. Kenapa no ba isa gyang uta kasungga saya na ba kakukumaden ay manan yan na kibagak kapigis tadi MPP na susurat na kamamu so complete details, okay, datarian mamu na so kapurail. Yeah, na gyang tadi ko diteron yung nangya sungang wadar pa na mga pananakub su mga toro na sukadak lanon piangat tong ako yan mga pananakub su mga tao siya na ndir pasiran natin yung ay idol kairan na pakarsaki-sakit nga siran saya sangan na mapantag sa kapan ako ka aniram mignak pamana pakasakit ang sila na nakuraman si Luba. Yang siya tako na Peter siya tiyan lagyan kaya kambuta bata tan na tiyan na pendidaw ko taga makagiling ako taga makadar na tumbaga sa makadar manok sa makagiling manok ka pananaban. Di ko tiyak ang sibuton ni nor kami yung top pendidaw na wait na say ko igila gumagan ka ko tiyak na di ko na tudi gida-gidaan na kagida kan roo na benda say ko pakasalami na so mga loksami sa makadara mga loksami sa makagiling na mga pananakub kagyang ta tumbaga sa makadara manok sa makagiling manok ka pananaban tabke ka marinta auto si Mara Abdullah Sharif salam san kakaalim dariday si Dato Sakawang is watching. Si Eric Limpa Membantas is watching. Sa manot tiyak na miyato na kanro na bundi sa mga loksami na mga pananakub. Na mani isa ko mga pananakub na inalaga na kada natatantangan na kaya. Wida tiyak na sugya pa ko mo mga ulama mi. Asibu sa nga na yung daron ako inimbota sa mga gilinga. Na ayak kadakla andin iba na kwansan. Alimsan Sego 2006. So ito si Nordian Alamada dito kanan. Salamat guru. Insyaallah makapiima ko kabu. Uway. Insyaallah. Afwan. Ay kadakla alim sang 2006 sa suali masih makapasad sa Lewa, Pilipinas. Na pitupulo ako agusyaw. Pitupulo ako agusyaw. Na yaman na yan na so tiyang lagay pa kadakla alim mo. Aro na guminak kami manakub ka. Dagin ibabisa so pananakub. Nas kaniyang mani ketagun sa butik na sira ni makapsiku bagusu kirik komano kay sa ay ini sikubu manok yan. Eric Limpa Mimbanta sa Assalamualaikum alim watching from Divisoria, Manila. Lalayo na isa ba live tanwa kataya sa Divisoria, Manila. Alaikumissalam. Na kaya may kaganak kami at iyak natin isinasawang. Barato sa kanil kimano ko natin sa kamsa pumutuk sa ni nananasa ay di indupay na sumano ka auto salan Sharif ay dapat kasanalan narikulay il Aziz Assalamualaikum kakami alim apakatatayaan siya pang kanusano Allah lalayon kanusan mabu sa Jeddah rikulay si Faiza Hadi Rahim kauto si Khair Mamalilis okay. Si Khair, Assalamualaikum kakaalim, Farm Montalban, Rizal. Alaikumissalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mapasad na
Tuminikeras sumama na tiyan alim. Ito na, magiga ka no si umbulingan no bu. Di ka na pakiga kami sikad na pagati na namin man ito ang mapulida doon na may ka magagawi na seminar tanong siya kung mansiruman. Na tiyan na tuminindig. Ano ito tiyan si Ustad? So, ano tanami ang Ustad? Tiyan ino ka, na piyangtong mapasad na miya kay kami ro. Kagi ako kunataw. Tiyan na sitan ako nakikinsang ko ito walay yak ito. Peter yan mamuto ko kumukuhan ra kami. Husta. Nana. Kaya mga meron ako miyang kami na di kalatag so dami. Kagi ako mapasad. Tiyan nagi man na ngayon isda iwalim. Nagi so andin iba na manokak na argayan na 20 agupitong gibu. Na yaman na so kaya nagakurakaon sang ko ta Peter ka na inipura misak na ayakor kanod ni pagod na. Uway, sa pamana mempas, iman to naguminak kami din sa dataranan. Jamila Bakaraman, si Ustad sa Abdul Manan Mamayandag are watching. Si Muhaymin Painko, alim under nana frequency, 561, posting 4. Si Muhammad Khair Burungawan, salam san kakalim, watching from Bugasan, Maguindanao, del Norte. Ay na, Bugasan. Nagin na ni alaykum salam. Laman ito ang uta, kaya pa kita ko rin na ungangan na siya masamata kan siran. Sumpatan ko mabuang uta da ungangan niya na. Nagin na, may pag-istorya ko kanon siya pan. Adna min pindiga na. Yung ta pindiga na, na ino matiro kan sa pindiga ngaway, kana bagyo ito'y kaya do lanon. Saya sa bagway nga sa ditsa n ramayin. Anam yung makoro na kang na announcer, Ustad. Kay mapasada ko, maginom ako sa kape, kay kanabay no ako din gabi, bakang pakararata, so kakansa namin at tayron. Ayabdar na piya sa walay di akong gabi. Pero para may lera na kanabakang pakararata, napiginom ako sa kape. Uway ka, ando man nga pakarata, nga na kinangalan no to, uputay ang uta din nga pakasidika. So di pakasidika na lawan lang agad tiba sa kapute niya na kaor, kagyeda, bon kiuma, ayama na niyan na pamamagayan. Uway, si Muhaymin Painko, posting 4561 nakatatago nakatano. Uway. Mana niyan nagyang uta mama miyaw makwariak. Kim DB, assalamualaikum guru, salam rakasa na gusto pamilyang ka. So mga bangsang ka sa Limugaw, Sagiran, Lanao del Sur. Alaikum salam. Ina ko na si Abdul Nasir, si Mamu. Sara Makawyag, assalamualaikum kakaalim at singkamip man sa poblasyon na Kamalig Marantaw. Pagisalam ko mga loksakan san sa Ambulong si Haji Ibrahim Magangkong agus umiyak na si Hajara Makawyag. Yan ginano to pamakasisisiran na ino ka doon ng plano tanong sa manan yan na maadim panaya kas kaumanam panaya inshallah. Batan ng magiga at na maka-sponsor, na makaugup ko mga puputi puso, maka-contribute sa mga pamasatan sa FM, arat sa yamaan na maka-permit ang tanong makalka sa FM station. Si Harry sa Dipatuan is watching. Kahandaw at lugta na, ipinom kami sa kapi, agwi ang tawata, Ustad. Tigindra ka na ito nari kakaalim, kapagandadakar ka. Tika na, open ako manari. Tika na gusto na kay pagkaigarakan sa mama, pagkanadrakam. Tika na ngayon ito, gusto na isa ko isa gawin na adiyo mo at nipete ako man. Tika na ngayon ito. Tika na kaya asenan rak na maskid. Khair mamalilis, masya Allah. Tika na kaya asenan rak na yung at maskid. Agi tika na makukuro na piyang tong ako at no imamro. Tika na pakasakit-sakit nga si isuka sikub. At musa nilang na di njiman na pananakub. Maguda sa korkakaan mabuha ka asenan rak. Oto si Juhay Berliwagon, salamsan kakaadim, shout out rakasan from Barangay Patani, Marawi City. Waya kaya Ricolay? No. Alhamdulillah, may pakatu na kaming hagusi, ma'am. Si Asnor Sharif, kakaalim, katayap man na pumakin ko, kuwasiyat ka, from Balagtas, Bulacan. Apo Sultan, alhamdulillah, salam kakaalim, mialit kamipman, watching Tagum City. I know. Tiyak na nanto na yung meswa. Agiti na mga tiniga ko kumimber na,
Gani-ganin ako. Ayat iya na makalagay sa upter. Una ko kang pangon siyat ng takaharamo ka kasikub. Dabali nga di isimbo yan. Apa na nakub ka. Apias kay miyaling mimbel sa maskite. Mimbel sa maskite. Titun. Oto si July Lim. Assalamualaikum kakaalim from Gapan City. Ay nao. Gapan. Arif Abdul Rahim is watching. Alaikum Gapan City. Arif salam kaka MDM Miaori so mini forest Davao na inokap ka ba review pa na ira. Si Cindy Ampatwa salamsan rekasan from General Santos City. Si Kai Kir kakaalim tunaan na frequency sa radio posting 4561. Yuti katataguan rakatano si Muhammad Muhaimin Paingko, salam sana din from Baraasun, Kauswagan, Lanao del Norte. Alaikumussalam. Si Faiza Haji Rahim, salam kakaalim, salam ang karakon si Haji Rahima Dumanday, kataya di mamamakinag. Uway Haji Rahima bubayak na isa ko mga pioneer, sa ngaya kapamaniminar ni Kurkawil dan taman ni Manto. Nakataya yung man na salam rakasan. Salam po kay Faiza Haji Rahim. Okay. Ito na yung swa. Agit yun ang mga pasada ko na luminiw ako. Ako ito yun nakada servisa. Tiniwan ako at yun ang tamama. Yun na ka na Ustad, Anthony Kiden ka. Tiyan ko nakuan. Pumagayin ako. Tiyan na pagkapay ang mawaway, dudugang ka. Luminiw. Agit yun ang mga leon na. Andawad lagta na damatiti na miya kaliuso isa mato. Ustad, ino kayo ni? Pinapuniw na ka lang utama maaso kagi ang gugura. Ako na tiyan, induluga ko niyan da. Ay buat tiyan na minito ko na miyara sa truck. Para tiyan ustad pagdakon. Tiyan na kay puniw mo siya ito. More ka na ko lagta da. Di nga dun puniw ka. Opo nga niyan siya mo man minus na. Uli ganyan panging strapping eh. Uway ka, gyuti pananakubsi sa ngaya ingat. Gyuti kirik sa ngaya tarik. Nagwa kwa tiya mangatpak kotrak. Na kano na tiya nga pakatpak na ito. Baga tiya minirampay sa kadlang kawamipan. Kadlang kawamipan na tiya ngay pularaga kami na kadlang kawamipan na kagi ko tatali ko sa iniran na di manimbak. Saman ka tiya na may apigarang na tiya na narabsari kakaalim dariday. Ay mapiya ka pang siyat na mataw ka sa maungangan. Adigyan ko ta roro pero patan nakading ko tao na may ko ay miya sarba ka nagyan ko tabang san yang ko mga tono na nyatay ka na naip kubur ka na baka mimbulya hiro dakap mulya hiro ka nga kaya wayang ka kaya po an ka ta odo ila sabili rabbika kaya rumpa kan ka ta odo ila sabili rabbika bil hikmah kauto wal mau'izatil hasana wajadilhum billati ahsan. Ay katalo nga pangulula ng karo sangot to pamanakwan. Inga di kan dakwa na asabro ba'da dakwa. Asalam niya ka pang siyat ka na sabar ka din. Tiyari mairan sada sabar. Importante na saram niya usay. Okay, kaya may kadikap mga sabar na yung maigap ni man mo kaya pasang ka. Yan ang maulaw-la. Yan ang mga orip ng Allah. Imalo akan nung inaloy sa kagya malud na miya bulo-bulo na sulangwan na mawatan sudar pa yan na madakal na miya kapi merakan na sudara mga PM na uketrangi ayam mana na yan na makamuayang ko pagtalta na miya gyan ko takapakatitin digagyan kaya problema tano ni ba kapsul ba tano sa nga problema tano sa kapkerang kerbir katano mga ridu itano na PM ka no rakang kaantano di makapipi parasi sa gyan kaya maulaw na. Why? Si Putri Sairanon is watching. Babayak no to. Si Putri Maamor ko tamya kawit sa salam. Si Umayma Haji Rahim. Kakaalim panalan salam na kong kasang sa ingad araya gimba. Ayamala na swinak na si Haji Rahima Dumanday. O to kagi na sa sumayalam sirang kipaisa. At ayamaan na sa kapman mambu miya kasalam. Arikulay. Alaikumussalam, salam rakasan Haji Rahima. Si PLC Prince Abdul is watching. Si Haji Anwar Ali, assalam from Maranding Lala, Lanao del Norte. Okay? Si Romanan ko to,
sa din sa kabubayan niya na makipkuy sa munampat na marakan na tiruan niyan so basic information niyan sa ginawa niyan ang kami makakuy sa munampat. So mansuan na si sayaw na adnap ko sariya na Twiridio na marakan mambo tiruan niyan andes kaniyan antawa agwanday location niyan antano katamdi sa number o pa makakibubay niya nakatamdan sa number kaya no malumbad-lumbad kaya yung otrati ang nakapipigiratan ron sa ubuad na maka-sponsor ang makamuayan na makatindigbad sa FM station tano adita na ron di makambibitira nasipon sa 561 nasipon sa live ayaw mo yan na Facebook. In other word saad na konsulta niya na para ko Sharia labo ko kapurail na lalakaan supay tawang kay adar patano na gusto ka panaproblema na yan ko ka kawing-kawing gusto kang blablag gusto kang babalingan na ito si dato sa kawang salam si Arif CL Mayra salam from Ilocos Sur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So ay mayan na problema na yan ko kapniatay so na problema na yan si iko ay mayan na kapag kika gusto birth certificate ay Arab gusto marriage kontra ka Arab na pagi sunganor kami sa darpatanwaya ka antanwaya na makakukuisi sa mo ng paat insyaallah. Si PLC Prince Abdullah assalamualaikum kakalim gumapya kagabi-gabi san sa ingadaranaw ay mala na salamsan sa Pantar Lanao del Norte kung mga mata akan watching from Tondo, Manila na Pantar, dayo-dayon sa dayon. So, punalamatan na nga mga bangsa tanong ang kasasabapan sa kapakatatano, guswara tanong, mga pantag ko signal. Punalamatan na ng kaya tumiyambod na katanong si Isa Bravo, di niyang pakiptero sungaran niya na gusto karuman niyan, gusto mga tairan. Panganinta ko lagutala ang may parandingiran na iko mga kamargo na nakawiyag-uyag kapsi nagadaniran, nasambian wala sa kapipia ginawa, pinalamatan ko sa kano lang na po makinag. Gibu subulay ko iwas si Alim Mansawi dariday mimbalawag. Rila ang tanong Allah gusong bala loks tanong ikalimusiran Allah sa dataraw kera seran tanong ko pangay ito tanong. Pakadagang tanong Allah ko kibubala ang tanong sangka aya pandiiran na namirugu bitoon. Amya ka umasiran ko tanong siya magibsumbur siran sangka yung tanong. Salam saya, salam roo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.